po kami ngayon sa Isitan. Kasama ko po yung mga kapatid ko. Magpa-vlog po ako ng mukbang ng street food. Ayan. Yung mga nandyan pong mga street food, yung ano, yung kwek-kwek, tapos yung Wonder Old, saka yung Kikiam. Ano pa ba yun? Ano to? Penoy. Penoy, ayan. Tatlo kami. Subukan namin kainin yan. Pati yung balot doon. Ano. Doon may balot naman dito. Tingnan natin kung masarap pa. Ayan. Kuya, 5 peso nito. Sis, ayan yung mga sis ko yan. Tatlo kami. Titingnan natin kung gano'n sa kasarap. Okay. Umorder po kami ng Penoy, tapos yung Wonder Old. Pati ito, dalawang ganito. Dalawang kikiam. Dalawang tatlo. Sige, tatlo po, tatlo. Tapos ayan. Saka po ito, tikman na rin natin to. Dalawa. Dalawa lang po, baka hindi namin makaya. Ito. Kalamares na lang po, ito kalamares. Magkano po kalamares? 5 lang. Ha? Ito lang. Ano na to? 10, 40 pesos. Ayan. Punta na kami sa bayo. Try natin yan. Good luck talaga sa amin. Hindi kami matakaw kasi mga payat. Mga payat kami. Yan natin. Ayun siya. Ayan, nandito kami sa Isitan, sa Recto. Ayan, dito yung papuntang Quiapo. Ayan, sa Quiapo. Ayan, dito yung mga street food. Ayan, may tipo dito, may Penoy. Ayan, punta kami dyan mamaya. Try namin kumain. May mga manik. Ayan na. Ayan, kumukuha na po sila ng suka at saka ng pipino. Actually po, hindi ako masuka. Pero nagpapasarap sa pagkain to yung suka na maanghang. Kahit hindi ako masuka, itatry ko pong magsuka. Parang ano kasi, iba yung lasa eh. Kaya try ko pero matamis yung ano ko, sauce ko. Ayan, sila suka sila, tas maraming sili. Challenge daw sa akin, yung usugupin ko daw yung suka. At yung ano ko. Ayan. Ang una kong kakainin, gusto ko yung one day old eh. Pero parang matagal siyang lutuin. Unahin ko muna yung medium siguro. Pero matamis lang yung yung sauce ko. Meron si kuya tinatanggal na abdo daw yun, mapait daw yun. So, kinuha niya na yun sa kanya. Punong-puno ng ayoko talaga ng suka kaya pipiliin ko eto. Ayan. Ito lang muna. Kamaya ako nakakainin yung wante. Yan, yung mga kapatid ko. Yung kainin. Sila kuya din daw. Lahat ng in-order namin kailangan kami mauna. Pinakain ko nila yung yung one day old. Ingat kayo baka sumabit yung mga paa at kuko. Sumabit sa ngala-ngala. Sarap.
pinakamalaki ng Pilipinas. Yung mga street foods, ayan, pinadayo-dayo. Ayan yung ano, pipino na may suka. Actually, hindi ko na yung stand ng cellphone ko, kaya hawak-hawak ko siya ngayon. Pinatry namin ano, isa-isahin siya. Ano nga po? Tatlo nga po ganito. Yung 10 ko, yung 10. 10 pesos yung ano, palamig isa. Kuya, isa lang daw. Gusto daw nila buko. Gusto daw nila buko. Nakakabila. Sa akin okay na to. Tignan ko naman yung kalamango. Subo ko ang laki. Ganyan daw yung tamang pagkain ng sisi. Binuo niya. Unang kakainin yung ano, yung ulo. Sabay sumabit. Itong buo. Iwan yung paa. Ano? Ngayon ko napatunayan na ano. Takaw pala talaga ako. Natawanan nila kami. Nandito lang po kasi kami sa street. Ayan. Welcome to my YouTube channel. Isa na lang. Subo mo yan. Pakita mo yung ano. Yung isubo mo lang at kaya mo. Kaya mo yan? Patayin ko na po. Yung ano naman. Yung matigas, kinain niya rin yung matigas. Tumusok yung tuka. Tumusok daw yung tuka. May matigas na part. Ano? Kinain niya raw yung bungo yan. Ito yun yung matigas na part. Yung parang sa balon, may matigas. Ito. Ito nga, kapait ka. Lulukin ko na lang. Sayang. Wala na ito. Kauna ito naniningin.
Ay, sa balik natin lang. Order sila Ano ng yun? buko. Siya na pumalis. Yung sa akin, ang in-order ko, yung ito. Bukas mo tayo magbibigay. Ayun guys, natapos kami sa ano, sa mga fishball, kwek-kwek. Dito naman kami sa balon. Ayan, balon. Balon ko tsaka kwek. Nasa po lang. Ayan yung sisiw. Ito yung sa akin. Ayun naman yung utak na pakita mo. Ay, yung Ayan utak. yung ano, yung utak. Nakita mo yung ano, utak ng sisiw. Ayun yung utak ng puto. Yung sa akin, hindi ko pa siya nakakain. Balatan mo nga sis. Yung sa akin. Pinapabalat ko sa akin. Yun nga yung panyo na nga lang. Lagyan mo ng asin sis. Yan. Ayun mo siya ulit. Wow. Nakain daw niya yung buto. Ayun guys, dito na po natatapos yung aking vlog. Ayan. Yung mukbang dito sa street foods. Ayan. Sarap-sarap nung one day old. Tapos yung balot. Ayan. Sarap. So, ayan.